Konnichiwa minasan. Break na to ron. Nito ta. Ang balon. Katan. Hay. Dito sa lucky room ni ito. Lucky room. Kani ang lucky nga do. Tabi masyo. Ay, panggawas. Ay, break na to minasan. 1 hour pa niyo to. Nasa ko'y paliton sa Family Mart. Muna itong uniform oh. Jacket. Wala pa mag t-shirt good. Munang nag-jacket ko. Patahian pa. Order pa siguro nila. Ay, magtag Family Mart. Hanggang Family Mart dire. Nakoy paliton. Masima-sima gamay. Nya wifi mo dito ko dali. Turas tabok Family Mart. Gaganda. Hey. Dalam minasan akong gipalit. Puding kung paniud to sa simaon. Lami siguro ni. Minasan diri ko ganahan nagatambay sa kung sa lakir sa mga lalaki. Malingaw ro pud diri kay everyday nagasulat mig niki or diary ba sa nahitabo anang kuan na ginasulat namo. Mga nahitabo mo makaagi na ko ng adlaw. Unya sulat na ako kibalik kanina, sulat ko ni gahapon, i-transfer na ako karon. Everyday ni siya. I-rewrite lang na ako utro. So mo na siya. Sulat na ako. Muna itong ipalit. Uy. Puding. Pandamay. Dami kila mga puding din na sanoy, makalimot ko sa mga pangalan.